Guys, good afternoon. Sa vlog ko ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa na linisin yung D4D engine ko. Ngayon, kung paano ko siya ginawa kanina. So, nilinisan ko muna siya. Saka ko isa-isahin na pakita sa inyo kung paano ko siya nilinisan. Kung paano ko ginagawa to every twice a month. So, malinis na siya. So, papakita ko siya kung paano ko siya ginawa. Ito may dala kong flashlight kasi makulimlim eh. Sige, here. Ayan. Ayun. So, yung una kong ginawa, tinatanggal ko muna itong 5 bolt dito. Screw sa 3, 4, 5. So, ayun. Tatanggalin na muna natin. Ito muna tayo sa malayo. Ayun. Teka, malayo. Ayun. Tatanggal na natin. Ito guys, isa. Tapos yung dalawa dito sa kabila. Pangalawa. Ayun. Para lang siyang ano, para lang siyang hat. Siyang sombrero. Ayan. Sa pangatlo, dito sa gilid. Dali lang tatanggalin guys. Hindi naman sa panay lang dito yung punas. Tapos yung ilalim sobra pa lang dumi. So, kailangan din malinis yung makina. Ayan. Ito yung pang-apat. Ang last. 5 screw lang to guys. Uy, screw. Ay. Sorry guys, nahulog. Ito, yung pang-5. Dali lang to. Ayan. So, tatanggalin na natin to guys. Ayan. Saka since tapos ko na tong hugasan, punasan, ayan. Ito na yung resulta. Wala. Saka guys, kailangan mag-ingat kasi may mga maliliit na wires dito. Maraming wires. Kailangan pagpunas, kailangan talagang ingatan. Ayan. Tsaka gamit ako ng paintbrush kanina para sa mga kasulok-sulukan. So dito, ito punas din dito sa kabila. Dito pati yung empty space. May bakante kasi dito. So yan linisan. Kaya nga ako pawis na. Yeah. So dito, kinalikot, ko na rin itong ilalim ng head. Dito. Tsaka yung mga gilid ng intercooler. Linisan ko din hanggang dito sa bandang radiator. Itong lalagyan ng coolant. Yung power steering fluid. Ayan. Guys, kailangan mag-ingat banda dito talaga. Kasi nandito yung mga maliit na wirings. Lagi pong tandaan dito sa area na to. So wala namang problema dito kasi malaki naman yung space pagkakapunas mo kanyan. Pati dito bandang baterya. O ito baterya. Guys, ito sa bandang battery. Ayan. Motolight. Dito. Ayan o. Sa dito sa hydrovac. Ayun. Ito. Kailangan din ng malinis to guys. Kasi dito yung preno. Ito yung brake. So, kailangan malinis itong mga dito. Ganun lang kasimple. May tinatanggalan tayo dito guys.
isang screw dito, tsaka ito para sa takip niya, yung itim, tsaka dito. So ganun lang kasimple maglinis. Tingnan natin resulta. Ayan. So ayan guys, ganun lang ako naglilinis ng makina ko. So, hindi naman kailangan na masyadong maarte. Hindi lang naman laging sa ano lang, hindi naman laging sa karwas mo lang iasa kasi hindi man sila nakakalinis dito. Tsaka delikado, baka punas lang sila ng punas, lang may mga natatanggal na wire, hindi natin alam. So pagtakbo natin baka may mga malfunction na mangyayari. So kailangan talagang busisiin. Dapat rin natin alamin yung sasakyan natin, yung makina, para hindi tayo masisisi sa huli. So ayan, gagawin ko, ibabalik ko na yung cover. So ganun pa rin, 5 screw pa rin. So ayan, malinis. Ayan, malinis. At saka walang gastos. There. Balik lang natin guys yung cover. So ganyan. Oops, ayan. Palabas na siya. Ayan. Kailangan talaga para nasa tamang posisyon. Dapat nasa tamang posisyon. Ayan. Para sobrang simple lang guys. So kailangan maintain nyo rin yung makina nyo na malinis. Hindi lang yung body o vacuum body lang sa ano lang. Kasi dito rin para kahit may edad na pakinta pa rin. Pag may halimbawa, kapag desisyon kayong ibenta, so attractive pa rin siya. Hindi pa rin siya yung tipong luma na itsura, lumang-luma pa. So ayan. Ito pang 4 dito. As easy, as simple as ABC. So guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe kayo para pag dami-dami na magpaparapol tayo ng premyo. Hindi ko pa sasabihin sa inyo kung ano. Hindi naman sasakyan siguro. So ayan, higpitan natin. Gamit ito, G's 10mm na sakit. Ayan. So ganun lang kasimple guys. Hindi mo na kailangan mag-effort pa, hindi mo na kailangan gusto mong magbayad. Papayag naman yung mga washer. Bigyan mo lang ng tip, payag yun. Kaya ang kaso ang tanong, safe ba sa mga wiring? So ayan, complete. So ayan. So nalagay na natin yung cover ng intercooler dito. So nakakahingal. Kalikot-kalikot yan guys. Nasusugat pa yung ano ko. Pagka nasa na yun. Kasi tumama sa parang may matulis na bagay. Kayo ingat din. Saka huwag kayong magpunas ng maglinis ng makina na mainit galing sa gamit. Kailangan palamigin muna. Guys, please subscribe. Next time naman, papakita ko sa inyo paano maghugas. Siguro sa car wash. Thank you guys.